Yung beling may putok-batok sa loob. Oo nga, ito yung sinabi natin kanina na parang nag-abot yung Pampanga tsaka yung Ilocos. Well, hindi naman sila totally nag-away. Nag-fusion sila. Nagsama sila sa loob. Sisig, tol. Sisig. Yung sisig, oh. Dinakdakan, tol. Yeah. Sa'yo ang Pampanga. Sige. Sa akin ang Ilocos. Okay, cheers natin yan. Magkasundo sila. Backyard 2K24, welcome back, tol. Ito na nga tayo, tol. Backyard tayo ulit. Ito, medyo magpapa-ultimate putok-batok tayo. Siyempre, unang putok ng taon. Ito na agad. Paglalabanin natin, tol, sisig at saka dinakdakan sa loob nitong daladala mo. Ito ay isang malaking belly. So, i-roll natin yan. Tapos, paglalabanin natin sa loob, yung sisig tsaka yung dinakdakan. Magkaawig naman sila eh. Mag-aaway sila sa loob. Hindi, magsama na lang sila sa loob. Mas babango yung lechon. Lilitsunin natin to. Lilitsunin natin yan. Siguro, gasa muna natin yan. Tapos, ako na bahala rito. Sige, ikaw na bahala. Hugasan, ipipreheat na yung oven. Okay. Mga 350 to 400 degree Fahrenheit. Bakit mo alam yung mga ganyan? Binulong mo sa akin. Sige na. Sige na, bahala ka na dyan. Bakbakan na agad sige, dito, tol. Galingan mo dyan. Okay, let's go mga kabs. Gawin na natin ang sabayan, sisig tsaka dinakdakan. Umpisahan muna natin dun sa mga pampatexture nila. Dito muna tayo sa dinakdakan. So para kumpleto ang dinakdakan, kailangan meron tayong utak ng baboy. Meron tayong red onion, pagsamahin na natin. Tapos yung green na sili. Lagyan din natin ng konting luya. Asin at paminta. Konting kalamansi. Tapos sukang Iloco. Tapos halu-haluin lang natin to. Tawid naman tayo dun sa gagawin natin sisig. Meron tayo ditong atay ng manok. Ito naman yung para sa texture niya. Buhusan lang din natin ng suka. Tapos lagyan din natin ng konting kalamansi. Haluin din natin. Okay na yung mga pampatexture natin. Sabay na nating ilagay sa sisig tsaka sa dinakdakan. Lagyan lang natin ng konting pampakik mga kabs. Lagyan natin parehas ng sili. Tapos tamang adjust lang sa panlasa. Pwede nyo dagdagan ng asin at saka paminta. Pero haluin na natin ng sabay. Siyempre ihabol na rin natin yung white onion naman pag sisig. Din natin yung kabila. Ngayon na halo-halo na natin sila, pwede na natin i-adjust yung lasa. Dito sa bandang sisig, pwede natin dagdagan yan ng kalamansi. Mas masarap kung mas makalamansi yung lasa ng sisig. Tapos pwede nyo rin lagyan ng toyo, optional naman to, para mas malinamnam siya. Ganon din sa dinakdakan, pwede nyo rin dagdagan ng kalamansi. So ready na ang ating sisig at saka dinakdakan. Oras na para ipalaman to dun sa beling nilinis ni Mayor dun. Tol, ito na tol. Nalinis ko na tong belly. Sakto! Ito na. Pwede na yung dinakdakan at saka sisig mga kabs. Ito na yung tol. Ipapalaman natin dyan. So babalik rin natin yan. Okay. Yan, sige, balik rin natin. So wala na tayong ilalagay na asin o paminta sa kahit anong parte nito tol. Kasi may lasa na tong sisig at dinakdakan natin. Sila na yung magpapabango, sila na yung maglalagay ng lasa. Sasabog na lang sila dyan. Dito sa bandang right, sisig. Dyan naman yung dinakdakan na nilalagay ni Mayor sa kaliwa. Sabayan na to tol. Ito na yung magbe-versus sila. So ito na yung pinaka-challenging tol. Teka lang tol. Hindi natin sinasabing ganun ha. Pero parang ano pala to no? Ilocos versus Pampanga. Pinagdikit lang naman natin sila. Medyo magkahawig lang naman sila. Ang diferensya lang, mas creamy si dinakdakan. Medyo mas spicy at smoky ang sisig. So okay na to. Ito yung pinaka-challenging part mga kabs. Yung iro-rolyo siya tapos itatali siya. Balikan na lang natin. Let's go mga kabs! Tara na! Batol, Ito na. hindi ka nahirapan? Ito na, tol. Galing pala magtali ng Bailey Mayor TV mga kabs. Nasa process pa lang ako ng pag-aaral yan, tol.
Ano ba gagawin dyan? Hindi, kailangan kasi natin siyang pahiran ng pampakulay para habang ino-oven natin siya, mas ma-achieve natin yung pulang-pulang skin nito. Yun. So meron tayo dito, lagi naman, nakikita nyo mga kabs, toyo na may halong tubig. 70-30 yan, tol. Oo, tingnan mo, memorize mo na dahil lagi tayo naglilitsyon. Lagi ako nanonood sa Team Canlas eh. Yan talaga yung ano natin, pampakulay. And bukod dito, mamaya kapag ino-oven natin siya, papahiran pa natin siya nung red na anato oil. Mas magiging maganda ang kulay niya. Yun. Pag yun ang pinahid natin. Okay na to, tol. Lagay na natin siya dun sa oven or sa tray na paggamit natin sa oven. Yan. Ito. Naglagay lang tayong grill para yung drippings niya hindi masyadong mababad yung baboy. Okay na yung temp nito, tol, oh. Ayos. Okay, lagay na natin to. Init. Lulutuin natin to na mahigit 2 oras, mga kabs. So, pwesto natin siya dito sa gitna. Init. Ingat ka, tol. Sarado natin. Ayan na. Babalikan natin after 1 hour para pahiran. Start na tayo ng 1 hour. Pagkatapos ng 1 oras, mga kabs, pwede na nating silipin itong ating lechon belly at papahiran din natin siya ng anato oil para hindi masyado mag-dry at mas lalo pang lumutong. Okay na to, balik natin sa oven. Yan. Sara ulit at balikan ulit natin after 1 hour. Eksakto. Eksaktong 2 oras, tol. Luto na siguro to. Eto Okay na na. to, no? Oo, mukhang Basta okay na natin. okay na yan, tol. Manata na natin to. Masarap na itong basag-basagin, no? Oo. Kainan na. Tara Let's na. go. Let's go. Tara na. Tara na. Manganta na, mga kabs! Kainan na, mga kabs. Welcome ulit dito sa Backyard 2K24. Unang backyard natin, tol, para sa lechon belling may putok-batok sa loob. Oo nga, ito yung sinabi natin kanina na parang nag-abot yung Pampanga tsaka yung Oo. Ilocos. Well, hindi naman sila totally nag-away. Nag-fusion sila. Oo. Nagsama sila sa loob. Kaya silipin na agad natin yung laman nila. Ito na. Kailangan natin tong tunog na to mabiyak eh. Biyakin na natin to. ASMR yan, tol. ASMR yan, tol. Sabihin, Wala magsasalita. Walang magsasalita. Di ko alam kung sisig ba to o dinakdakan yung part na to. Sisig, tol. sisig. Yung sisig, oh. Dito na, sa kabila tayo. Yeah. Dito. Diyos ko po, yung lutong na yun, oh. Bakit ba ako nagsasalita? ASMR Ewan ko na. rin sa'yo. Dinakdakan, tol. Yeah. Ikaw, kung anong gusto mo mauna, Dinakdakan ako. hindi ka na lang ako. Kaya, 2 lang naman ito, eh. sa'yo ang Pampanga. O, sige. Sa akin ang Ilocos. Okay, cheers natin yan. Magkasundo sila. Let's go. Hindi ko pa nakakagat. May halimuyak na. Ano nga? Medyo mausok pa. Amoy na amoy mo yung sisig sa loob. Ang bango nito, tol. Diyos ko po. Ang init. Hindi pa ako maabot sa gitna, pero sige. Ito naman. Ang bango. Dito ka muna. Bukod dyan, meron kaming sineperate pa para matikman natin yung natural lang, yung hindi pinalaman. Meron tayo dito dinakdakan, tsaka sisig. Buhusan ko ng toyo mansi. Itong akin, tol, toyo mansilang. Siyempre, walang kasamang sili. Teka lang, tol. Parang may nakalimutan tayo. Oo nga eh. Sorry mga kabs. Yung rule number 2. Meron pa rin itong rule number, tol. Oo nga pala. Inumin na ba natin? Inumin natin, tol. Napasapang agad tayo ng gera eh. Kaya nga, nanggigil tayo agad eh. Sorry mga kabs. First time to nangyari. Sige, nakalimutan. Rule number 2, in between. Hindi na namin pinakita kung paano ito timplahin kasi ito yung yakyut. Palagi naman natin itong ginagawa. Tol, papangas lang ako ng isa. Diyos ko po, nabasag. Bakit mo yung kinakain ng walang kahit anong sausawan? Pwede ka naman magsausawan, tol. Meron tayo ditong namprik. Perfect pang partner sa mga lechon, sa mga prito. Maglagay ka na rin ng iyo, tol. So, siyempre, namprik to eh. Ayan. Kunin ko lang itong balat. Yan, oh. Yan. Sama mo na dyan. Kumuha na rin ako ng balat dito. Tapos sinamahan ko ng dinakdakan.
Itong dinakdakan version natin, tol, may utak talaga to. Utak ng baboy. Hindi ka ginamitan ng mayonnaise. Gusto ko sa yung creamy talaga na utak lang. Pero pwede ka magdagdag nun. Sisig, tol. Haluan natin ng lamprik. Oh, pwede yun. Oh. Crispy sisig na may namprik. Mm. Kaya, yung sisig. Ayos din, tol, no? Parang Pero, na-amplify yung asim anghang. Di ba? hindi ko pa sinubukan kasi yan, yung sisig tapos namprik. Ngayon parang, pwede naman. Oo. Makakapanibaro, no? Ngayon lang ulit tayo nag-backyard cooking, no? Kaya nga, tama yung rule number 2, nakalimutan natin sa Nakalimutan simula. namin. Pag napapanood nyo to, galing kami camping, mga kab. Kung gano'n na-experience namin Oo, doon, tol. hindi ko makakalimutan yun, mga kab. Ang saya pala mag-camping. Ano yung paboritong parte mo ron, tol, sa buong camping experience natin na nakaraan? Bukod dun sa naplatan ako, hindi ko paborito yun. Paborito ko yung papunta. Papunta pa lang, tol. Nag-i-enjoy na ako. Kasi ang saya makita ng tanawin na mag-drive ka. Oo. Ganun. Doon pa lang masaya na ako, yung biyahe. Ako yung papunta, hindi ko nakita eh. Natulog ka lang ba? Paano ka rin si Jumbo pinag-drive mo? Eh, ang mahirap naman kung saan makatulog. Eh, siya nagmamaneho. Ayun, balik tayo sa mga ganun, tol. Oo. Hindi lang agad-agad. Siguro, kaya naman natin 3 times or 2 times a month, no? Oo, tol. Mga camping, no? Basta Tsaka- masaya kami, hindi namin explain. Ano nga kasi, tol, gaya ng binanggit natin dun, nung nag-vlog tayo ron sa Tanay, ang daming struggles. Di ba? Kasi first time natin lahat. Pero yun nga, yung struggle na napagdaanan natin dun, parang addicting siya. Totoo. Parang masarap ulit-ulitin. Saka parang gusto mong rumest back. Oo. Kumbaga, parang ganun yung term na gagamitin ko. Parang gusto mo siyang rest back Rest na back. mas, babalik ako na mas handa. Parang ganun. Babalik tayo mas handa. Oo. Sana Soon. makuha ko yung ano. Yung upuan na pinagagawa natin nung Hindi ko lang nakuha. Hindi pa. Mamaya, puntahan natin sa bonus clip. Mamaya? Oo. Puntahan natin sa bonus clip. Hintayin niyo yung mga bonus clip, mga kal. Kasi ibabalita ko pa lang sana sa'yo na medyo sumagot naman sila. Medyo sumagot. Tinatawagan si Mayor TV para kunin. Ay, hindi pa tayo pumupunta dun. Oo nga. Kailangan natin puntahan. Mamaya, tignan natin. Ay, grabe itong lechong belly na may palaman sa loob. Kung ano-ano na yung nalagay natin sa lechong belly. Ayan, no? Namprig pa rin sa 2024, mga kab. Yung ano natin, yung namprig, hindi na lang sa Shopee yan. Meron na rin yan sa ano, Lazada. Lazada? TikTok. TikTok? At meron na rin sa Kamanaba. Kamanaba? Oo. Oo. Kontakin niyo po si Jumbo sa mga Kamanaba area. Ayun o. Yung Jumbo yan. Ay, tsaka ano, tol, mayabol ko. Malapit nang magkaroon din niya sa Isa Snack sa may Brocada Oo, by Mayor TV. Oo, malapit Punta lang na. na sa Brocada by Mayor TV at very very soon, Brocada by Tim Garat. Oo! Ang aga ng announcement ko, tupag sana yun, hinahanda pa po namin. Hindi pa naman siya open. Pero malapit na yan, tol. Malang araw, tol. Diba? Brocada yung nandito, rule number 2. Oo. Oy! Hindi pala siya bibili. Oo nga. Ba't yan? Siyempre si Jumbo yan eh. Ang kapal ng mukha. Hindi pa nag-i-exist yung tindahan mo. Umuutang na. Hindi nga utang, humihingi lang eh. Mamaya hindi na magbukas yun eh. Pambira ito. Pakita lang natin to bago tayo mabusog, no? Gusto po. Oy, sisig! Di ba ang sarap makita na may sisig yung loob na ganyan? Oo. Iba yung lasa nitong nasa loob versus dito, itong merong kanina. Parang gusto kong subukan ngayon, tol, yung karne na nakadikit doon sa sisig mismo. Oo, kasi yun yung mabango. Oo, ito yung nakakatanggap nung Diyan sumabog eh. lasa tsaka nung Tsaka yung usok aroma. na yun, tol. Oo. Mainit yan ah. Mainit talaga to, tol. Di ba? Okay din, no? Ito lang, napasobra yata tayo ng sili sa ating sisig. Napansin mo rin? Napansin mo rin? Ngayon ko lang napansin. Hindi kasi tol, kanina ginagawa ko yan. Sa bayan lang talaga. So, tansyahan lang yun. Napasobra yata yung tansya ko. Hindi ko nakita yan kasi nagpipreheat ako ng Oo oven. nga pala, kanina. 450 to 500 degrees Fahrenheit. Ang dami mo, ano ngayon ha? Ang dami mong bago ha? Dami talaga. Abangan nyo kami mga kabs. Sunod-sunod na to. Saan? Ang pagbabalik natin. Ay, oo, tol. Sa YouTube. Saan pa ba? Kala ko, bumuntahan tayo. Hindi, meron pa rin camping na. Kasi namimiss na namin yun. Tulad nga ng pinag-usapan namin kanina. Very, very soon, camping tayo pero sa ngayon, magluto at mamasyal muna tayo. Sa Yeah. Abel Food at backyard cooking. Pero, Susunod na yan. magkakagulatan tayo. Camping na naman ang kasunod. Di ba? Hoy! Kumbaga,
i-ano natin, didistribute natin ng maganda, di ba? Oh, para salitan lang. Oo, kumbaga, para hindi pare-parehas. Para ma-surprise kayo kung anong next upload. Sinabi mo na, hindi na surprise yun. Sinabi mo ba? Oo. Hindi, sinabi natin. Ang gulo natin. Hindi tayo nag-hype yan. Basta, hintayin niya mga kabs. Siguro hanggang dito na muna, no? Sige. Basta kami, nag-enjoy kami ngayong araw. Ang saya-saya namin. Sobra, makikita niyo sa bonus clip kung bakit. Tama. Abangan natin yan. Outro natin ang katulad ng dati. Sige. Ingat po kayo lahat. Ako po si Kabstes. At ako po si Mayor TV. At kami ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo Na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan ang ating rule number 2. Huwag kakalimutan ang rule number 2. Kanina nakalimutan, yakyut. Ay. Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Fish! Alright! TCTV 2K24 again! Let's go! Ito, kakain na talaga kami. So, kaya na Alam niyo tayo. mga kabs, nagpipigil lang kami dahil ngayon lang unang kain namin to eh. Unang kain din nila. Bahala kayo kung gusto niyo takpan. Ako, laki-laki pa rin tatakpan nila ngayon. Ayun nga, ang laki niya. Ang laki ng tatakpan nyo. Ay, patakip ko na lang kaya Jumbo. Si Jumbo? Oo. Malaki naman kamay niyan eh. Okay. Unang backyard ng 2K24. Welcome ulit sa backyard Bukbok. Bumiyahe oh. Oo, tol. Puro alikabok yan. Tol, bakit ang bango-bango mo tingnan ngayon? Yung talaga, tol, pagka nagpapabango ng Centor's Parche. Yun. Ayun pala yun. Centor's Parche available na. Ilalagay doon ni Mayor. Yung link dyan. Akakalain mo yun. O ito yung mga oras na nag-ihaw kami. Pisngi at saka tenga ng baboy. Ayun siya. Saka darating lang nila Mayor. Napanood nyo na yung kanina. Ako, Pero, tol, hindi ko pa napanood. ito Ano yung... ba luluto natin? Ito yung lulutuin natin. Sisig versus dinakdakan sa loob ng lechon belly. Sisig versus Dinakdakan sa loob. nasa loob ng lechon belly. Hindi ko Lechon ma-imagine. belly roll. Kasi meron tayong lechon belly almusal. Oh. Ito naman yung lechon belly na may naglalaban na 2 puta. Yun ang maganda. May Maganda. laban. Tingnan natin kung panalo yan. Hindi ko pala ito napansin kanina. Ngayon ko lang kasi nakita ng personal. Pero bago na sapatos. Ang mahal niyan, tol. Ang mahal yan, tol. Kita mo na? Bonus clips yan, no? Oo, bonus clip to. Dugtong natin dito. Yung? Pupunta tayo ng AMC 4x4. Dito sa San Fernando, Pampanga. Ayun nga pala. Bagong balita mga bonus clip namin yon. Sumagot na si AMC doon sa last namin upload sa camping. Meron tayong ARP camping check! Uy, dahan-dahan lang tol. Dahan-dahan lang. O sige na, next clip namin. Nandun na kami sa AMC 4x4 accessories dyan sa San Agustin, San Fernando, Pampanga. Tara na! Let's go! At ito na nga yung next sequence. Umabot kami ng AMC dito sa San Agustin. Tabi niya yung Shell dito sa San Agustin, San Fernando. Tapat halos ng Walter Mart, San Fernando. Sumakay pa kami kay Bukbok. Ito na yung AMC. Tabihan mo to, oh. Tabihan mo to, oh. Alright! Alright! Ito po yung mga pasahero check natin. Nakakit si Bukbok dito kay AMC. Kunin natin yung touring chair mo to. Ano? Hindi tayo babagsak dito. Hindi naman, hindi. Actually, hindi ko sila minessage si AMC. So, surprise visit. Surprise! Hindi ko alam kung nandyan sila, pero sana makuha na natin ARB. Let's go! So, dito na tayo sa loob ng AMC. Konting yun tayo naman, son. Ha? Konting na lang. Iiyak ba ako, tol? Hindi. Pwede naman, pwede. Baka gumanda yung bonus clip natin, tol. Para kasing ganito yun, tol. Ganun. Yan. Parang ganyan na ganyan. Oo, ganyan yun. So, pwedeng isakay kay Bukbok to, tapos kaya isa ka magpunta. Oo. Yan, o. Yeah. Tapos tingnan mo to. Alam mo talaga, parang bugs eh. Ay, pinintahan niya na to eh. Flow port. Huwag mo hawakan. Panudom yan. Oo eh. Sabi niya, tignan mo daw. Tignan mo lang. Tingnan mo lang, ba't mo tinuturo? Hawakan mo dyan, baka mapanis daw yan. Panis pala. Ma-display nila dito. O, yan na! Oo. Galing kayo sa Jolly. Iyak ka, tol, iyak ka lang. Iyak. Kanino galing yan, tol?
AMC to, tol. Dito lang to sa San Agustin. Oo. Fernando, Pampanga. Tabi ng San Agustin niya, tabi ng Walter Mart. Kitang-kita ko. Oo, ayun o. Ayun lang o. Oo, Walter Mart, yun. Oo. Check mo muna. Yun lang. Sige ka. Hindi ka naiiyak, tol. Kasi umiyak ka dun sa video eh. Uy! Teka, hindi pala kaayos. Tol. Ayusin muna. Salamat eh. Baka masira. Yan lock mo muna. Sa baba. Yan. Yan. Tapos, Okay, split mo na siya. Sige ba? hilangin ko lang. Sige. Kaya mo yan, tol. Yee! Pinalaglag na. Tol, yung lahat ng palabas mo sa Mayor TV niya, uupo ka na lang. Oo, tol. Yan yung pangako natin. Sabi mo, hindi na ako sa driver si Tomo. Dito na lang. Lahat ng content mo, nakaupo ka dyan. Yeah! Hindi pala ka dati. Sorry, sir, ha? Ayan, nagalo na lang Sir Jonel sa AMC. Ito, ikalawit mo dito, tol. Pero pag naalis to, pag naalis. So, yan. Kuha mo muna, tol. Hindi nga. Oh, may pag-anong shot po. Oo. Iabot nyo nga yung ubas. Yeah, subas. Bigyan ng champagne yan. Siyempre, maraming salamat sa AMC. Sir, maraming salamat. Salamat kay Sir Jonel ng AMC 4x4 Accessories. Dito yan, sa San Agustin, San Fernando, Pampanga. Ang katabi niyang mga landmark, Shell San Agustin, Grumpy Joe, San Fernando, Pampanga, at Walter Mart, San Fernando. Kitang-kita naman sa video eh, yun. Nasa labas. Salamat po, ha. Sir, ito naman yung sasakyan niya. Yan, ang tawag niya si Bukbuk. Nakano sa minivan. Lagay din na ganyan yung ano niya. Pang camping. Pag di mo natupi, hindi mo yung madadala, tol. Pag ako nagtupi niyan. Yan, okay na lang. Ito na lang. Pwede. Ano, tulungan Sige na. mo. Lipin na namin ito. Tapos balikan natin yun. Niluluto natin sa backyard, mga Cubs. Let's go! Maraming salamat ulit, AMC 4x4 Accessories. Let's go! Uy! May pahabol pa! Wow, nagulat kayo? Sir! Puro ARB na kayo, ha? Pangarap ko yun! Uy, may upuan ka na lang! May sombrero na yun eh. Ako wala eh. Dalawa na lang boss. May upuan ka naman eh! Wala akong sombrero. Huwag ka na rin! Salamat ulit kay Sir. Sir, thank you po. Thank you. Nabigyan pa itong dalawa. Sige na. Bait talaga ni Sir Jonel. Meron silang mga pack-up. Yan o. Walain mo na no. Pati yung sombrero, ARB. Let's go! ARB number 1. Let's go! Let's go! 너만의 온기로 어느새 안아주겠니